Hello mga mami, isa ka rin ba sa problema ko nung gustong merienda ng iyong mga chikiting? Ito na ang napakadaling gawin na rice puto. Pagsamasamahin lang natin ang 3 cups of rice flour. Okay, iigin natin, i-sieve natin siya para maalis yung buo. And then we have to add 1 cup of sugar. Ganun din kasi hindi natin may iwasan, meron siyang mga buo. So para masi-smooth yung mixture natin, so kailangan nating i-sieve. Ayan. After that, i-mix na natin mabuti ang ating mga dry ingredients, yung rice flour and sugar. So, hanggang mag-well combined na siya. Then, mag-add tayo ng 1 tablespoon of baking powder. So, yung gamit ko dito is calumet. So, haluin natin mabuti. And then, kapag okay na siya, add tayo ng 3 whole eggs. Ayan. Then, add ulit tayo ng 1 teaspoon of vanilla para naman mabango yung ating puto. So, pagkatapos, add ulit tayo ng 3 cups of coconut milk or yung gata. Ayan, pero kung gusto nyo na mas malinamnam at kung gustuhan ng mga anak nyo, gawin nyo na 3 cups of ibab. Ayan, para creamy siya. Alam nyo mga mami, magugustuhan to ng inyong mga chikiting, lalo na kapag pagkatapos ng online class, yan, gutom ang mga bata. So, napakadaling gawin, very easy, hindi masyadong malaki yung gastos. So, pwede natin itong gawin. Ayan. Sa totoo lang mga mami, isa to sa problema ko araw-araw kung anong memeriendahin ng mga anak ko. Kasi 3 silang nag-online, isang nagmo-module. So, napakahirap para sa isang mommy ang mag-isip talaga araw-araw. Tsaka, pwede natin itong gawing pagkakitaan talaga, lalo na sa panahon ngayon. So, online, habang nag-online ang mga chikiting, nag-online ka din, nag-online selling ka din. So, puto kayo dyan, ayan. So, napakadaling pagkakitaan din. Siyempre, nakakatulong tayo kay mister. Okay? So, dagdag income din na to. Ayan. Kung smooth na siya, i-rest na natin siya for 30 minutes. Then, i-prepare natin ang ating steamer at i-steam na natin. Ayan, ready na. After 30 minutes, steam na natin siya. Ayan. Dapat kumukulo na yung yung tubig bago natin ilagay para even yung luto na. Okay? And then, medium heat lang. So, steam natin siya ng 15 to 18 minutes. Yan, ito na. Napakasarap na puto. Malinamnam talaga. Pero hindi ako nagbibiro. Kalasa talaga siya nung puto sa Goldilocks. Promise. Try it, mga mamshi. Hindi ako mapapahiya sa inyo.
So, ang sarap talaga niya, promise. Kaya mga mamshi, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na and hit ang notification button para update kayo lagi sa mga susunod kong recipe. Thank you for watching!